Magandang araw sa ating lahat. Ituturo namin kung paano install ang SQL Server 2008 R2 at ang aming POS. Ang hardware requirement namin at software requirement namin, Windows 7 32-bit or higher, dual core processor or higher, 2 GB RAM or higher, VGA resolution 1024x768 or higher. Una, i-check natin kung ano ang ating bit ng ating machine. 64-bit. At i-download natin ngayon ang SQL 2008. Ito ang kanyang link. Open natin ang browser. At i-paste natin ang link. Download natin ang installer ng SQL. I-click ang box. Ito ang sa amin dahil 64-bit. I-save natin. Antayin natin matapos ang download. I-open natin ang file. Double click ang download natin. I-click ang yes. At download and install. I-click natin ang close. Antayin natin ang Windows or SQL Server 2000. I-click natin ang new installation. I-click natin ang I accept and next. Then, i-click natin ang database engine services. Tanggalin natin ang SQL Server replication. And then, this and reporting services. And business intelligence, SQL client, Microsoft Sync. So, dalawa lang ang kailangan natin i-check. Database engine and Microsoft management tool basic. So, click natin ang next. I-click natin ulit ang next. And then, SQL browser, i-change natin sa automatic. At piliin natin ang mix mode. Type nyo ang password nyo. Click ang next. Next. Ganun lang kadali install ang Windows or SQL Server 2008 R2. Click ang close. Ngayon, i-check natin kung gumagana ang SQL Server. Hanapin natin ang management tools. I-type ang SQL sa search. SQL Server Management Studio. I-type ang localhost SQL Express. At SA and then yung password niya. Ito, gumagana na ngayon ang SQL natin para sa database ng aming POS. I-check natin kung anong version siya. SQL Server 2008 R2. Ganun lang kasimple install ang SQL. Ine-note ko lang, itong aming computer o aming bagong setup, may bago siyang format o bagong install ng Windows 10 64-bit operating system. Pa-check po yung karugtong na video sa ibang link. Maraming salamat po.